na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa lahat ng pinagpala ang pagmumuka. Tingin nga. Patingin nga sa salamin kung mukha talagang, ay, para naman talagang anak ni Lord. Anyway, nagbabalik pa ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratsoni. Alam mo, kabisyo, no? Sa totoo lang, totoo po ang pretty privilege, no? Minsan, hindi mo kasalanan. Pero mas mabait ang mundo kapag ka maayos ang itsura mo. Totoo, hindi. Pero alam mo, sa panahon ngayon, huwag tayong magpapahuli. Huwag ka mawawala ng pag-asa, B. Diyos ko, marami na. Marami na ang pwede magpagawa. Charay! Hindi. Siyempre, dun tayo sa budget-friendly side. Alam mo kung kung tatanungin nyo ko, totoo po na maganda talaga kapag may itsura ka, di ba? Sa realidad ng buhay, well, we know na it's very unfair, di ba? It's unfair, pero it is the reality of life. Na kapag magandang itsura mo, mas gagalangin ka. Pag maayos ang itsura mo, mas ipaprioritize ka. Kapag maayos ang itsura mo, mas marami kang nakukuhang opportunities. Pero wait! Kayang-kaya pa yan. Diba? Kung naniniwala ka sa sarili mo na it's never too late para maging maganda, maging gwapo, well, saktong-sakto. Dahil ito na ang tips ni Maratoni. Gusto ko yung pumupiyok pa ako sa Maratoni. Tip number 1. Hygiene is the key. O pag sinasabing hygiene is the key, kung kaya mo sa bahay bago ka umalis, magsuklay ka muna. Magsuklay, kung may nabibili ng tigli 5 pisong gel, maglagay ka ng gel. Hindi mo kaimamatay yung 5 piso na yan. Ipahid mo sa ulo mo, o kahit minsan kapag walang-wala talaga, o sige, gets naman, kung walang-wala, yung suklay basain mo ng konting tubig, tapos ihagod mo sa buhok mo, hindi mo ikamamatay yan. Diba? Ikakaayos mo pa yan. At syempre, bukod doon, toothbrush. Toothbrush lang tayo. Fresh na hinga is the key to success. Alam mo, sa totoo lang, no, kwento ko lang, kami pong mga DJ dito, syempre, naging trabaho na namin ng magsalita halos araw-araw. Even before or after kaming mag-board work, kagaya ng ginagawa ko ngayon, nature na namin ang makipag-usap sa ibang tao. So, imagine mo na lang, no, nakita mo si Maratoni. Ganda ng mukha! Pero may amoy! Ang hininga, syempre may factor doon na medyo mati-turn off ka. Diba? Sasabihin, gandang babae, kaya lang amoy shawarma yung bibig. Diba? As much as possible, kung kaya nating bigyan ng pansin ang ating hininga bago tayo lumalabas ng bahay, malaking bagay yan. Diba? Hindi lang para sa'yo, syempre para sa mga kasama mo. Diba? Sabi nga ni Nicole Hiala at ni Chris Chopper noon, naalala ko pa yun. Sabi niya, mag-toothbrush ka para mabuhay din ang iba. Tip number 2. Maayos na damit. Basic na yan, no? Hindi mo kailangan ng mamahalin. Hindi mo kailangan ng branded. Kung alam mo sa sarili mo na ito yung mga swak at ito talaga yung type mong damit, kahit yung mga simpleng t-shirt, basta nakaplanchado ng maayos, perfect na yan, B. Hindi mo kailangan ng Louis Vuitton. Diba? Isa sa mga pinaka dapat mong ini-investan din yung magkakaroon ka ng kahit 3 set lang ng t-shirt o kaya 2 pantalon. Sabi nga nila yung mga mayayaman, yung nag-invento ng iPhone, basta siya. Nag-invento ng iPhone, alam mo lang kung anong damit nun? T-shirt lang yon at saka pantalon. Hindi mo nakita, kahit i-research mo ngayon, never mong nakita yung nag-flex ng Louis Vuitton na bag.
Diba? As much as possible, it's the basic damit necessities na kaya mong bilhin at sa tingin mo mas magmumukha kang presentable pag hinirap ka sa tao. Diba? Very basic, be. Ayan, mamaya isulat mo yan para at least kahit pa paano, nare-remind lang tayo, no? We get to remind ourselves na it's not always those people na ang ganda ng combination ng nanay at tatay kaya talagang pinagpalang pagmumuka. It's also how we treat ourselves and how we look like. Okay? Anyway, ako magpapangalam na. Charot, babalik pa ako mamaya. But here for now, makinig mo na ng Feel Good Music and Feel Good Thursday. Di pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba yung memory sa basic? Song is brought to you by Metro's #1 Love Radio. Basic!